Sinabi ni Senate Blue Ribbon Chair Senator Panfilo Ping Lacson na posibleng maparusahan ang pagbawi ng salaysay o recantation. Ito ay matapos lumutang ang isyu na binawi ni dating Department of Public Works and Highways DPWH District Engineer Henry Alcantara ang kanyang naunang salaysay na isinumite sa Department of Justice o DOJ. Ayon kay Lacson, mananagot bilang paglabag sa batas ng perjury o pagsisinungaling ang sinumang magre-recant ng sinumpaang salaysay. Mas itinaas pa niya ang parusang pagkakakulong dito ng hanggang 12 taon. Ang pahayag ng mga dating DPWH official tulad ni Alcantara ay pinanumpa nila sa pagdinig ng Senado.